Ganapan, saan man sa Ilocanja at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sa Davao Occidental, mga nawawalang sakay, patuloy pa ring hinahanap. RMN Network News. Dating Senador Bong Revilla at mga kapwa-akusado kaugnay sa maanumalyang flood control project sa Bulacan, babasahan ng sakdal ngayong araw. RMN Network News. Pangulong Bongbong Marcos binuweltahan ang mga kritikong kating-katinang mapatalsik siya sa pwesto matapos na isugod sa ospital. Huwag kayo muna masyado ma-excited dahil it's not a life-threatening condition. Dalawang grupong naghain ng impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos umalma nang hindi tanggapin ng Office of the... Matapos na hindi tanggapin ang reklamo. Ang kanyang Office of the SecGen hindi sinunod ang rules. The fact na hindi in-accept, paano kung ba makaawa pa on Monday? Good news, buwan ng sweldo ng mga kasambahay sa Metro Manila tataas simula sa Pebrero. Lalaking naglagay ng hidden camera sa banyo ng isang boarding house para mamboso, arestado sa Cebu City. RMN Network News. At sa Ilocos Norte, kambing na nanganak ng 5, bakit nga ba pinagkakaguluhan? RMN Network News. Tayo po ay live ding napapanood sa YouTube. Hanapin lamang po ang RMN Network News PH. RMN Network News PH. Sa YouTube po yan, mga kasama. 8 tauhan ng Philippine Coast Guard sa Santa Ana Substation tinanggal muna sa pwesto habang iniimbestigahan ang nangyaring paglubog ng bangka. Kasama po natin sa balita si si Radyoman Abby Bibera ng RMN Davao. Kinumpirma ni Coast Guard District Southeastern Mindanao Deputy Commander Macy Gabio na nirelieve ang commander at 8 iba pang personnel ng Coast Guard Santa Ana Substation. Sa panayam ng Davao Media, sinabi ni Gabio na pansamantalang inatasan sa headquarters ang mga naturang personnel habang nagpapatuloy ang investigasyon sa paglubog ng motorbangka na MBCA Amihara. Samantala, dagdag nito, tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang search and rescue operations para sa 14 na individual na sakay ng nasabing bangka na ngayon ay nasa ika-4 na araw na. Binigyang din niya na prioridad ng Coast Guard ang matagpuan at mailigtas ang mga nawawalang pasahero ng nasabing motorbangka. Matatandaang dumating na sa Davao City ang isa sa mga crew na nakaligtas matapos itong ma-rescue sa bahagi ng Davao Gulf. Kasama mo sa DXDC RMN Davao, Radyoman Abby Bibera, Tatak, RMN. RMN Network News. Mahigit 100 pamilya apektado sa malawakang sunog sa Iligan City. Kasama natin sa balita si Radyoman Jade Obarco ng RMN Iligan. Umabot na sa 110 na pamilya ang naapektuhan ng sunog sa may Roosevelt, Barangay Saray, bandang alas 3:45 kahapon. Ito ay batay sa pinakahuling tala mula sa City Social Welfare and Development Office o CSWDO. Posible pang malagdagan ang bilang dahil nagpapatuloy pa ang intake na isinagawa ng CSWD para sa mga nabiktima ng sunog. Sa kasulukuyan, pansamantalang nanuluyan ang mga apektadong pamilya sa gymnasium ng Barangay Saray. Ayon sa ulat ng Bureau of Fire Protection, tinatayang 40 bahay ang tuluyang nasunog habang 13 naman ang bahagyang napinsala. Nagsimula umano ang sunog sa tahanan ni Jofena Rivera at mabilis itong kumalat sa mga kalapit bahay na gawa sa halo-halo magagaang materyales. Dahil sa laki ng sunog, agad itong ideklarang second alarm sa pagsisimula, itinaas sa third alarm bandang alas 3:48 ng hapon at fourth alarm bandang alas 3:54 ng hapon. Rumisponde ang 4 na fire truck mula sa BFP Iligan, 5 ambulance at 4 na auxiliary units. Ideklara ang sunog na under control bandang alas 4:53 ng hapon. Alas 10:54 kagabi, ideklara na fire out ang sunog kung saan naitala rin ang 6 na sugatan. Ipagpatuloy ngayong araw ng BFP Iligan ang kanilang investigasyon kaugnay sa nasabing insidente. Kasama mo sa RMN DXIC Iligan, Radyoman Jade Obarco, Tatak, RMN. RMN
RMN Network News. Nanawagan ng pamilya ni dating Senador Bong Revilla na maging patas at irespeto ang due process kaugnay sa kinakaharap niyang kasong may kaugnayan sa umano'y Ghost Flood Control Project sa Bulacan. Ang panawagang ito ay ginawa ng Mrs. ni Revilla na si Cavite Representative Lani Mercado Revilla kasunod ng naging pagdalaw niya sa New Quezon City Jail sa Payatas kung saan nakakulong ang dating senador. Hindi naman nagpaunlak ng panayam sa media ang kongresista, subalit sa isang Facebook post ay nanawagan siya ng pangunawa, patas na pagtingin at respeto sa due process. Umuhugot anya ang kanilang pamilya sa pananampalataya sa Diyos at umaasa ng makatarungang resolusyon. RMN Network News. Sa kaugnay na balita, dating Senador Bong Revilla Jr. at 6 pang akusado sa Ghost Flood Control Project sa Pandi, Bulacan haharap sa Sandigan Bayan ngayong araw. Kasama natin live si Radyoman Lestor Aler. RMN Live Reports. Lestor, Kasamang Zander, inaantabayanan ngayong araw ang pagdating ni na dating Senador Ramon Bong Revilla Jr. at 6 pang kapwa akusado mula sa Department of Public Works and Highways Bulacan sa Sandigan Bayan para sa gagawing pre-trial at arraignment ngayong araw. Para ito sa kinakaharap na kasong malversation of public funds through falsification of public documents kaugnay sa 92.8 million pesos na Ghost Flood Control Project sa Pandi, Bulacan. Ngayong araw rin inahasahang ilalatag ng kampo ni Revilla ang kanilang mosyon sa korte na mailipat sa custodial facility ng Philippine National Police mula sa PJMP New Quezon City Jail sa Payatas ang dating senador kung saan ito kasalukuyang nakadetine. Kaugnay nito, pinaghahandaan na ng Sandigan Bayan 3rd Division ang pagbasa ng sakdal sa dating senador at iba pang akusado ngayong araw. Batay sa impormasyon mula sa nabanggit na korte ay nagdagdag sila ng upuan sa loob ng courtroom kung saan mula sa 6 na po ay nasa 100 upuan ang inilagay sa loob dahil inaasahan ng korte na maraming dadalo sa gagawing arraignment. Bukod pa rito, magpapatupad rin ng mahigpit na seguridad sa loob at labas ng Sandigan Bayan kung saan bukod sa kanilang security personnel ay mag-o-augment din sila ng mga tauhan mula naman sa Quezon City Police District. Inaasahang magsisimula ang arraignment at pre-trial mamayang alas 8:30 ng umaga sa 3rd Division Court ng Sandigan Bayan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, Tata, RMN. sa ngayon Lestor, wala pa sila dyan. Wala pang paggalaw. Kasalukuyan kasamang Sander ay wala pa dito yung defense team o yung kampo ni Revilla, pati na rin yung mga tauhan ng 6 na akusado o kapwa-akusado mula sa DPWH Bulacan na kasalukuyang ang mga nakadetine sa New Quezon City Jail sa Payatas. Kasamang Sander. Maraming salamat, Radyoman Lestor Aler. RMN Network News. Samantala, may buwelta naman si Pangulong Bongbong Marcos laban sa kanyang mga kritiko na nais siyang mapatalsik sa pwesto. Pabirong sinabi po ng Pangulo na hindi raw dapat matuwa ang mga nagnanais na mapatalsik siya sa kapangyarihan dahil hindi naman life-threatening ang kanyang medical condition. Miyerkules ng gabi nang isailalim sa medical observation ang Pangulo matapos na sumama ang pakiramdam. Ayon kay Pangulong Marcos, mayroon siyang diverticulitis o pamamaga ng bahagi ng bituka na isang karaniwang kondisyon lalo na sa mga may edad at dumaranas ng matinding stress. I'm fine. I'm feeling very different from the way I was feeling before. Naayos na yung problem. What happened was I now have diverticulitis. It's a common complaint amongst apparently people who are heavily stressed and people who are, I have to admit, growing old. Overwork kayo, sir eh. Di ba sinabi ng doktor na hinay-hinay muna? No? Well, yeah, of course, lagi naman sinasabi ng doktor sa akin yun. Pero paano mo naman gagawin yun? Ang daming trabaho. Pwede ko bang gamitin yun na excuse sa vacation leave o sa sick leave? Kasi overworked ako so meron akong diverticulitis. Agad din naman pong bumalik sa trabaho ang Pangulo kahapon at sumabak sa 2 pribadong pulong pero pinagpaliban muna ang biyahe sa Ilocos Norte bilang pagsunod na rin sa payo ng kanyang mga doktor. RMN Network News. Umalma ang mga grupong naghain ng panibagong impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos matapos na hindi tanggapin ng Office of the Secretary General ng Kamara ang mga reklamo. Kahapon magkahiwalay na naghain ng impeachment
impeachment complaint ang Makabayan Block at isang grupo ng mga dating opisyal ng pamahalaan. Hindi tinanggap ang mga reklamo dahil nasa ibang bansa umano si House Secretary General Cheloy Garafil para sa isang official engagement. Giit ng mga grupo, hindi kailangan ang personal na presensya ng Secretary General para matanggap ang mga reklamo. Parang refleksyon ito kapag meron kang aayusin sa pamahalaan. Ay wala po sa ganyan, naka-lunch break, wala po yung tatanggap, walang magre-receive. Dahil dito, nanawagan ng Makabayan Block kay House Speaker Bogie D na tiyaking matanggap ang reklamo at maisama sa order of business. Ang kanyang Office of the SecGen hindi sinunod ang rules. Okay? At merong impeachment complaint na handa na at dapat aksyonan ng House. Katulad ng sa nakaraan, ginagawa naman yan, may more than one impeachment complaint, sabay na i-refer sa Justice Committee para matiyak na kasama ang lahat ng ito sa iisang impeachment proceeding lamang. Samantala, pag-aaralan naman ng grupo ang ikatlong impeachment complaint at iba pang legal na hakbang. For me, the fact na hindi in-accept, paano kung ba makaawa pa on Monday, maghintay dito eh. Di ba? Even if they accept it on Monday, pag tinake up naman yung isa na, wala ka na din. Yan po si dating Congressman Mike Defensor na isa po sa mga complainant o isa po sa mga naghain ng reklamo. RMN Network News. Magtungo tayo sa Malacanang, dumipensa po sa bagong kaso laban naman kay VP Sara Duterte. Kasama natin sa balita si Radyoman Chanel Salazar. Chanel. RMN Live Report. Dumistansya ang Malacanang sa panibagong mga kasong inihain laban kay Vice President Sara Duterte sa Office of the Ombudsman. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, hindi ito napag-uusapan sa palasyo. Gayunpaman buuan niya ang tiwala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kakayahan ng Ombudsman na gampanan ang kanilang tungkulin. Iginiit ni Castro na naninindigan ng Pangulo sa paghahanap ng katotohanan at kung may ebidensya laban sa sino mang inaakusahan ng katiwalian ay dapat itong imbestigahan. Wala po na pag-uusapan patungkol po sa anumang kaso na naisampa sa Vice Presidente. Batang Pangulo naman po natin ay naniniwala sa kakayahan ng Ombudsman at naniniwala sa katotohanan. Muli, kung sino yung dapat na managot ay dapat na managot. So kung may katotohanan ang mga akusasyon laban sa isang opisyal, dapat lamang po ito maimbestigahan. Matatandaan nagsampa ng kasong plunder, malversation at graft si dating Senador Antonio Trillanes IV at ang civil society group na The Silent Majority laban kay Vice President Sara Duterte. Batay sa reklamo, ang kaso ay may kaugnayan sa umano'y maling paggamit ng bilyon-bilyong pisong confidential funds at iba pang pondo ng bayan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. Sinisikap ng pamahalaan na ipa-freeze ang lahat ng mga ari-arian ng itinuturing na most wanted person sa bansa na si Charlie Atong Ang. Kasalukuyang may 10 milyong pabuya si Ang matapos na isyuhan ng arrest warrant sa mga kasong may kaugnayan sa mga nawawalang sabungero. Ayon kay DILG Secretary John Vic Remulla, bineberipikan pa ng mga otoridad ang ulat na posibleng nasa Cambodia o Thailand ang negosyante. Kinukumpirma rin ang posibilidad na dumaan sa backdoor exit si Ang para makapuslit palabas ng Pilipinas. According to reports, nagkaroon rin ng operations doon si Charlie Atong Ang ng e-sabong. So may sarili siyang gaming outfit doon sa Cambodia. Now we are in contact with the police authorities there. Nag-coordinate ng ating PNP para makukuha ng more solid information. Actually, buong Southeast Asia, naka-inform ng counterparts ng GPNP natin. Una nang nilinaw ng Bureau of Immigration na wala pa silang namomonitor na opisyal na paglabas ng bansa o wala pa silang namonitor na impormasyon na si Ang ay nakalabas na ng bansa at hindi rin kanselado ang kanyang pasaport. Sa kaugnay na balita, ang passport ni Atong Ang dapat kanselahin agad. Kasama natin sa balita Radyoman Grace Mariano.
Suportado ni House Deputy Minority Leader at mamamayang Liberal Party List Representative Leila De Lima ang hiling ng Department of Interior and Local Government na kanselahin ang pasaporte ni Charlie Atong Ang. Bilang dating Justice Secretary ay binigyang diin ni De Lima na marapat kanselahin sa lalong madaling panahon ang passport ni Ang, lalo't ito ay may tuturing na flight risk at may kakayahan at sapat na resources para tumakas palabas ng bansa. Ayon kay De Lima, kung makalabas man ng Pilipinas si Ang ay may paraan para agad itong maibalik sa bansa kung kanselado na ang pasaporte nito. Si Ang ay patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong may kaugnayan sa mga nawawalang sabongero. Kasi he's a flight risk. He may be considered a flight risk in the sense that he has resources to do so. Yung mga ganyan. So the cancellation of a passport is something is essential to prevent that scenario na naman na matatakasan na naman tayo, o kaya kung matakasan tayo, at least there would be ways on how to get him back kung ma-cancel na yung kanyang passport. Yan po ang bahayag ni Representative Leila De Lima. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. National Bureau of Investigation patuloy pa rin ang manhunt operation kay Atong Ang sa gitna ng mga impormasyon na nasa Cambodia naman ang dating gaming tycoon o ang hari ng sugal. Kasama natin sa balita si Radyoman Chill Emprido. RMN Live Report. Magandang umaga, Radyoman Sander. Tuloy-tuloy pa rin ang manhunt operation ng National Bureau of Investigation o NBI sa kabila ng impormasyon ng whistleblower na si Dondon Patidongan na umunoy nasa Cambodia na ang gaming tycoon. Ayon kay NBI Acting Director Lito Magno, nakakalat pa rin ang kanilang tauhan sa iba't ibang lugar para sa pagtuyod at pagsilbi ng warrant of arrest laban kay Atong Ang. Ani Magno, aalamin din nila at titingnan ng ilan pang mga negosyo ni Ang at ilang mga kalapit na kakilala o kaibigan nito para maisama sa investigasyon. Considering that we are employing all the resources of the NBI with regards to manpower of our NBI operatives, nakatutok po ang ating mga regions, districts at ang ating mga Manila units based dun sa mga nakukuha nating informasyon na verifiable o yung masasabi natin na isang waste of time. Alam naman po natin yung mga known locations niya prior since hindi naman po ito sikreto dahil nagkaroon sila ng mga legitimate network businesses, no? So itong mga farms, itong mga offices, tinitingnan po natin yan at maliban po dun sa mga impormasyon na natatanggap natin dun sa mga maaaring malalapit na kakilala niya na maaari niyang hinga ng tulong kung patuloy siya magtatago sa ating Una lang sinabi ng DILG na bineberipika na ng otoridad ang impormasyong nasa Cambodia o Thailand dumano ang negosyanteng si Charlie Atong Ang matapos na ang inilabas sa salaysay ni Julie Patidongan na star witness ng kaso ng meeting sa Bungero. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak RMN. RMN Network News. Thank you, Chill. Wala pang inilalabas na red notice ang Interpol laban kay dating Congressman Zaldico. Ayon kay NBI spokesperson Palmer Malyari, pinapa-follow up na ng NBI ang hiling nitong red notice mula sa Interpol. Una nang sinabi ni DILG Secretary John Vic Remulla na nakatanggap sila ng impormasyon na si Ko ay nasa isang exclusive village o mamahaling komunidad sa Portugal. You know the exact community where he stays. Hindi lang pwede pumasok, parang Forbes Park. Parang Forbes Park eh. Pero hindi rin siya lumalabas. Ando doon yung operatives natin. Hindi ko makain sa labas eh. Hindi naglalakad. Doon na siya mismo sa maliit na lugar. So, again, he's a poor man with a lot of money. Sa lahat ng pera niya, wala siyang mabibilang kalayan. Mananatili namang hamon ang pag-aresto kay Zaldico sa kawalan ng extradition treaty sa pagitan ng Pilipinas at Portugal. Bukod pa doon sa ulat na may hawak itong Portuguese passport. Ang batas nila,
if the offense was committed before the granting of the passport, pwede na lang ipadala pwede siyang extradite. But kung hawak din na yung passport at nakumit niya yung offense, ay hindi nila i-extradite. As of our information, 10 years ago pa lang may passport na siya. Criminal talaga. May escape route siya eh. Alam niya kung paano matatakas eh. RMN Network News. Tatlong karagdagang kaso kaugnay ng mga ghost flood control projects ang ihahain ng Department of Justice bago matapos ang linggong ito. Ayon kay Prosecutor General Richard Fadulion, may susunod pang mga kasong ihahain laban sa ilang mga opisyal ng DPWH sa Bulacan. Sa ngayon ay 24 na flood control cases na ang nasa pag-aaral ng ahensya. RMN Network News. Lalaking naglagay ng hidden camera sa isang CR sa boarding house para makapamboso dyan po sa Cebu City ang inaresto. Kasama natin sa balita Radyoman Ken Galinea ng RMN Cebu. RMN Network News. Arestado ang isang 22 anos na lalaki matapos itong mahuling naglagay ng hidden camera sa comfort room sa isang boarding house sa Barangay Labangon sa lungsod ng Cebu. Ang suspect na itinago lang sa pangalan na alias Phil ay taga Zamboanga del Sur, ngunit temporaryo itong naninirahan sa Barangay Labangon sa Cebu City. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Anti-Photo and Video Voyeurism Act at kasalukuyan nakakulong ngayon sa Labangon Police Station sa Cebu. Nauna rito ay nireklamo si Phil ang isang 19 na taong gulang na babaeng estudyante nang madiskubre na naglagay ang suspect ng isang hidden camera sa kanilang comfort room kung saan posibleng binubuso sila nito kapag sila ay naliligo. Kasama mo sa DYHP, RMN Cebu, Radyoman Ken Galinea, Tatak, RMN. RMN Network News. Samantala, dyan po sa Ilocos Norte, meron pong kambing na nanganak ng 5 at pinagkakaguluhan daw ngayon. Alamin natin kung bakit. Kay Idol Lawrence Martinez ng IFM Lawag. RMN Network News. Not just one, not just two, but 5. 5 ang ipinanganak na isang kambing na may breed na Boer sa barangay Susugaen, Pasukin, Ilocos Norte. Ayon sa may-ari na si Ginang Teresita Dancel ay matagal na sa kanila ang kambing at nagulat na lamang siya nang nanganak ito ng 5. Sabi niya na nagkaanak ito ng 4 noong nakaraan, ngunit ngayon ay iba na ang takbo ng panahon dahil nanganak na ito ng 5. Napaadok, nailaklakok ko tinaduman sir nga adon. Dito lang nabatin sir at aam ko napintas ti breed na kaming talaga napintas pinaganak na sir. So nga kasi na po Diyos ko may nakakadumo man di ito anak na sir. Ating nalaman na ang kambing ay bigay ng Department of Agriculture at ipinasiping sa isang Boer na toro. Sa ngayon ay maayos naman ang kalagayan ng mga batang kambing. Samantala ay nagpapasalamat naman ang pamilya Dancel sa poong may kapal dahil sa biyayang ito mula sa kanya. Kasama mo mula dito sa IFM Lawag, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN. Abangan sa aming pagbabalik. Buwan ng sweldo ng mga kasambahay sa Metro Manila tataas na simula sa Pebrero. Yan at marami pang mga balita sa pagbabalik ng RMN Network News. May budag Pilipinas sa ito po si dalawang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako si Xander Kayabyab, magbabalik ang RMN Network News. RMN Network News. Nagbabalik ang RMN Network News ngayong 7:24 ng umaga. Good news po sa mga kasambahay sa Metro Manila. Asahan ng pagtaas sa kanilang buwan ng sweldo simula po sa Pebrero. Inaprubahan na kasi ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang dagdag na 800 pesos sa buwan ng minimum wage ng mga kasambahay. Dahil po riyan, mula sa kasalukuyang 7,000, magiging 7,800 pesos na ang monthly minimum salary
ng mga kasambahay sa National Capital Region. Epektibo po ang bagong wage rate sa February 7, 2026. Network News. Bumaba ang presyo ng ilang mga gulay sa merkado ayon po kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa. Bunsod dito ng maayos na kondisyon ng panahon na nakatutulong sa mas maraming ani, kabilang dito ang broccoli na nasa 180 pesos ang kada kilo mula sa dating 200. Patatas na mabibili naman sa 140 pesos per kilo mula sa dating 160. Bumaba rin ang presyo ng ilang lowland vegetables kagaya po ng kamatis, 120 kada kilo mula sa dating 145. Yung lokal na pulang sibuyas na ngayon po ay 170 per kilo mula sa dating 180 pesos. Network News. Pag-atake ng rice black bugs sa mga taniman sa Negros Oriental, kontrolado na. Kasama natin sa balita si Radyoman Albert Hiner ng RMN Bacolod. Network News. Pinawin ng Department of Agriculture Negros Island Region ang pag-alala ng ilang magsasaka sa naiulat na pag-atake ng rice black bugs sa ilang taniman ng palay sa Maslog, Sibulan, Negros Oriental. Ito ay kasunod sa isinagawang field visitation at actual inspection ng mga personal ng DA-NIR kung saan batay sa kanilang assessment hindi maituring na seryoso ang problema at walang dapat ipag-alala dahil lumalabas na mayroon lamang na isa o dalawang insekto na makikita sa 15 samples na sumasakop ng 1.5 acre area at hindi makaapekto sa local rice production. Ipinasiguro naman ni DA-NIR Director Engineer Jose Albert Barugo na malayo ang tsansa na makaabot o makalipat sa Negros Occidental ang rice black bugs dahil sa direksyon ng ihip ng hangin. May mabibili na rin na light trapping device para hindi lumaganap ang piste sa taniman kasabay ang pag-abiso sa mga magsasaka na maging alerto at preparado at agad ipagbigay alam sa mga kakulang ahensya ng gobyerno kung may makikitang presensya ng rice black bugs sa kanilang mga taniman. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner, Tatak Remende. RMN Network News. Sinampahan ng ethics complaint si Senador JV Ejercito na siyang chairman mismo ng Senate Committee on Ethics and Privileges. Si Attorney Eldridge Aceron ang nagsampa ng reklamo laban kay Ejercito ng gross neglect of constitutional duty dahil sa hindi umano nito pag-aksyon sa inihaing ethics complaint laban kay Senador Chis Escudero noong Oktubre 2025. Nang ihain ng ethics complaint laban kay Escudero dahil sa pagtanggap ng senador ng 30 million pesos na campaign donation mula po sa isang kontratista ng DPWH, tinukoy sa reklamo na 109 days na mula noong isampa nila ang reklamo laban kay Escudero pero wala pa ring aksyon hanggang sa ngayon si Ejercito. Nakasaad pa sa reklamo ni Aceron na kung ayaw may dahilan, kung gusto maraming paraan. Paliwanag naman ni Ejercito hindi pa niya pwedeng aksyonan ang ethics complaint laban kay Escudero at sa iba pang mga kapwa senador dahil siya pa lang ang nahahalal sa ethics committee bilang chairman at wala pa raw siya kahit ni isang miyembro. Network News. Sa kaugnay pang balita, mga ethics complaints sa Senado dadaan sa tamang proseso. Kasama natin sa balita, Radyoman Conde Batak. Network News. Dadaan sa tamang proseso ang pag-aksyon ng Senado sa mga ethics complaint na inihain laban sa ilang senador. Ito ang tugon ni Senate President Tito Soto III sa planong paghain ng ethics complaint ni dating Senator Antonio Trillanes IV laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa dahil sa hindi pagpasok sa Senado. Ayon kay Soto, kahit sinong mamamayan ng bansa ay maaaring maghain ng reklamo kahit sa sinong senador. Kailangan lamang anyang iproseso ito ng naaayon sa Senate rules. Dagdag ni Soto, agad namang mag-update ang chairman ng Committee on Ethics na si Senator JV Ejercito kapag nabasa na sa plenaryo at na-refer ang reklamo sa komite. Sa ngayon ay hindi pa makausad ang mga reklamo laban sa mga senador na nakahain sa Ethics Committee dahil tanging si Ejercito pa lamang ang nasa komite at wala pang mga miyembro. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. Network News. Samantala, hindi naman maipangako ni Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga na mananahimik na siya sa kabila ng inihaing ethics complaint laban sa kanya. Ayon kay Barzaga, tiwala siyang mareresolba ang mga reklamo laban sa kanya sa Kamara bago pa ang pagbabalik ng sesyon sa Pebrero. Subalit nakadepende pa niya kung mananatili siyang tahimik sa gitna na rin ng isyong kinakaharap
ng Kamara kabilang ng aligasyon ng korupsyon at impeachment. If I were to be completely silent now, then that will be the end of the ethics complaints. But at the same time, that'll also be another voice that's silencing, that's speaking out against the corruption that's being seen in Congress right now. And Congress right now is it's very chaotic, especially with the upcoming impeachment cases against Vice President Sara and President Marcos, where President Marcos, I believe, has received 3 now, and multiple congressmen are also planning on Vice President Sara Duterte. So it's a very chaotic situation, and it just really depends on what the situation is. Samantala, kahapon ay nagtungo sa DOJ sa Maynila si Barzaga para magsumite ng kontra sa salaysay sa kasong inciting to sedition at inciting to rebellion na inihain ng PNP-CIDG kaugnay sa kanyang mga online post na umano'y panawagan ng secession o yung paghiwalay ng Mindanao sa Pilipinas at panghihikayat sa isang kilos protesta sa Forbes Park, Makati na wala umanong permit. Itinanggi naman ng mambabatas ang mga paratang at iginit na saklaw ng freedom of speech ang kanyang mga pahayag. RMN Network News. Sa iba pang mga balita, sinibak sa pwesto ang 3 opisyal ng Bureau of Immigration matapos na lumabas ang mga video ng Russian vlogger na si Vitaly Zorovetsky na nakapag-vlog pa habang nasa loob ng immigration facility. Yun na nga yung kaso niya. Pinayagan nyo pa. Nilinaw ni Palace Press Officer Yuse Claire Castro na ang mga video ay kuha pa noong mga unang araw na nakakulong ang vlogger. Dahil sa insidente, agad na inalis sa pwesto ang mga sangkot na opisyal at kinumpis ka rin ang ilang cellphone sa loob ng pasilidad. Ayon sa Malacanang, patuloy ang investigasyon at handa silang tanggalin ang sinumang opisyal na sangkot. Hindi lang po riyan, kundi maging sa iba pang mga pang-aabuso. So because of that, marami na po natanggal. 3 po natanggal na immigration official because of that. At marami po na-confiscate na mga cellphones. Pero kung meron pa pong iba na maaaring masabi natin na nagkakaroon ng kakulangan, paiimbestigahan pa po ito at kailangan matanggal ang dapat na matanggal sa posisyon kung meron pang abuso. Yan po si Palace Press Officer Yuse Claire Castro. Armed Forces of the Philippines inirerespeto ang hatol ng korte sa journalist na si Frenchie May Cumpio at isa pa kaugnay sa mga kasong terorismo. Kasama natin sa balita si Radyoman Marjo Domingo. Kinilala ng Armed Forces of the Philippines ang naging desisyon ng Regional Trial Court Branch 45 sa Tacloban City kaugnay ng mga kasong kinahaharap ng journalist na si Frenchie May Cumpio at ang lay worker na si Mariel Dumiquel. Matatandaan na noong 2020 ay naaresto sa isang operasyon ang nasabing 2 individual kung saan ayon sa militar ang mga ito ay may ugnayan sa New People's Army. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, kinikilala nila ang paghatol ng guilty sa nasabing 2 individual para sa kasong terrorism financing. Gayon din ang magpapawalang sala sa 2, kaugnay naman ng kaso ng illegal possession of firearms and explosives. Ayon pa kay Padilla, ang nasabing hatol ng korte ay nagpapakita lamang ang sistema ng hustisya para i-address sa mga banta sa seguridad ng bansa ay sa pamamagitan ng legal na proseso. Kaugnay nito, ayon sa AFP, patuloy ang pagsuporta nila sa mga law enforcement agencies na gumagawa ng kaso base sa mga ebidensya at sa ganap na pagsunod sa umiiral na batas. Kasama mo sa DZXL-RMN Manila, Radyoman Marjo Domingo, Tatak RMN. RMN Police Report. Babae patay matapos na pagtatagain ng dating kinakasama sa Mauban, Quezon. Kasama natin sa balita si Idol Edgardo Maceda ng IFM Lucena. Ang pananagang na itala sa pulisya ng Mauban sa liblib na lugar sa Sitio Inverga, Barangay Luwayway, Mauban, Quezon. Ang biktima at suspek ay nasa loob ng kanilang tahanan na pinag-uusapan na paghahati ng kanilang ari-arian nang bigla na lamang nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan ng dalawa na sina alias Jovi at ang suspek na si Al. Bigla
Hangganan lamang umano kinuha ng suspect ang kanyang karit at tinaga ang biktima sa leeg na ikinamatay nito. Mabilis na tumakas ang suspect na naiwan ang ginamit na karit sa likod ng kanilang tahanan. Napag-alaman na 1 taon nang magkahiwalay ang dating mag-asawa at sinampahan ng kaso ang suspect. Nakatanggap naman ang dating mister ng subpina nitong Martes. Naka-receive ng tawag ang kamag-anakan ng biktima mula sa kapatid na babae ng suspect. Handa man ang sumuko ang suspect sa mga pulis kaya agad na nagtungo ang Mauban PNP personnel sa Batangas City para mahuli ang suspect na umano ay nasa barangay Paharang Ace, Batangas City. Kasama mo sa Aramen Calabarzon at 106.3 IFM Lucena, Idol Edgardo Maceda. Tatak Aramen! Dating Vice Mayor ng Lubuangan, Kalinga na may 1 milyong pisong patong sa ulo patay sa operasyon ng PNP. Kasama natin sa balita si Idol Jayan Calis ng IFM Baguio. Patay ang dating vice alkalde ng Lubuagan, Kalinga na kabilang sa National Most Wanted Persons matapos ang armadong engkwentro sa operasyon ng pulisya sa Lubuagan, Kalinga. Kinilalang suspect bilang si Coray Dicpus, 64 anyos at itinuturing na top most wanted person na may 1 milyong pabuya sa kanyang pagkakaaresto. Siya ay may kinaharap ng maraming kaso ng murder at frustrated murder at may nakabingbing warrant of arrest na walang piyansa. Ayon sa pulisya, nagpaputok umano ng baril ang suspect ng tangkaing arestuhin dahilan upang magkaengkwentro. Isang pulis ang sugatan at kasalukuyang ginagamot sa ospital habang na-recover sa lugar ang matataas na kalibreng baril at mga pampasabog. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang buong pangyayari kaugnay ng insidente. Kasama mo mula dito sa 103.9 IFM Baguio, ito si Idol Jayan Calis, Tatak RMN. Panukalang zero balance billing sa drug rehabilitation isinusulong sa Dagupan City. Kasama natin mula sa Pangasinan si Idol Matthew Pacheco ng IFM Dagupan. Pinag-aaralan ng Sangguniang Panlungsod ng Dagupan City ang panukalang zero balance billing para sa drug rehabilitation ng mga non-indigent na pasyente. Layunin ng panukala na gawing mas accessible ang detoxification at rehabilitation services upang mahikayat ng mas maraming individual na sumilalim sa gamutan ng hindi iniintindi ang gastusin. Sa pagdinig na isinagawa kasamang Department of Health Drug Retreatment and Rehabilitation Center o DOH DTRC Dagupan, tinalakay ang mga benepisyo ng programa at ang posibleng epekto nito sa pagdami ng voluntary rehabilitation cases. Ayon pa sa DTRC Dagupan, epektibo ng zero balance billing para sa mga indigent habang ang mga non-indigent ay kasalukuyan nagbabayad ng humigit kumulang 12,000 piso kada buwan sa loob ng 8 buwan. Inaasang makatutulong ang panukala sa pagbibigay ng pantay na oportunidad sa rehabilitasyon at sa pagpapababa ng bilang ng mga nalululong sa droga sa Dagupan City at mga karatig lugar. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak RMN Network News. Balita sa ibayong dagat, ipinatigil ng Tokyo Electric Power Company o TEPCO ang operasyon ng isang nuclear reactor ilang oras lamang matapos itong muling paandarin. Unang beses mula noong Fukushima nuclear disaster noong 2011, ang reaktor ay bahagi ng Kashiwazaki Kariwa Nuclear Power Plant sa Niigata, ang pinakamalaking nuclear plant sa buong mundo. Ayon sa TEPCO, itinigil ang operasyon matapos makitaan ng aberya sa monitoring system habang inaayos ang mga control rod. Bagamat iginit ng kumpanya na wala naman itong panganib sa kaligtasan. Harry Styles inanunsyo ang kanyang world tour ngayong taon. Kasama ba ang Pilipinas? Myra Jane Nasayaw? Sinurpresa ng English singer-songwriter na si Harry Styles ang kanyang fans matapos nitong ilabas ang listahan ng kanyang Together Together World Tour ngayong taon. Sa kanyang social media accounts, inanunsyo ng singer ang mga bansang kasama sa kanyang concert mula Europe, Africa, America at Australia. Makakasama rin ni Harry ang ilang artist sa kanyang world tour, kabilang na sina Robin, Shania Twain, Georgia Smith at marami pang iba. Samantala, inaabangan din ng Harry's All Over the World ang i-release nitong bagong kanta ngayong araw na pinamagatang Aperture na bahagi ng kanyang latest album na Kiss All the Time, Disco Occasionally. At yan ang ating showbiz chika ngayong araw ng Biyernes. Ako si Myra Jane Nasayaw, Tatak RMN. RMN Network
News. At sumayin niyo po ang mga nangungunang mga balita. Ako po si Radyoman Zander Kayabyab mula rito sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Metro Manila. Magandang umaga mga kasama. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Malaki ang tumutok para huwag mahuling sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Tatak RMN. Ako po si Aljo Bendijo. Magbabalik ang RMN Network News sa alas 12 ng tanghali at sa alas 5:30 ng hapon. Ang oras sa buong kapuluan, eksakto yung punto 7:40 ng umaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing.